Para hindi ko magsawa. Hindi ko wala rin. Kami kaya, nung nag-tournament kami nung sa San Fernando, hindi ako nakatulog ng maayos. Kasi nung nanaginip pa ako, tapos ang weird pa ng panaginip ko, yung mga court, nakapaslang sila. Tapos putol yung dulo. Madami. Parang ganun. Nice try. Inisip na nga namin yung balik. Kami na lang yun. Sabi ni coach ko sa avocado pa. Nice one! Nice one! Nice.
Nice try. Ano ba sila pinag- Team compactor. Ay, nice.
Nice! So make sure na nag-cover. Para pang-distract pala yan, no? Hindi pala pang-cover. Ano ginagawa nito?